Ilang paaralan sa bansa kasado na sa pagsisimula ng limited face-to-face classes sa November 15. Naritong report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV, Balitamyanan. Puspusan ang paghahanda ng mga guro sa Cacafean Elementary School sa Marcos, Ilocos Norte para sa limited face-to-face classes. Inayos ng mga upuan para walang sagabal sa klase. Bawat kwarto may mga alcohol at thermal scanner. 38 mag-aaral ang sasabak sa face-to-face classes. Hinihanda namin yung mga kailangan ng school, sir. Face mask, face shield lang po yung kailangan. Okay lang, sir. Thank you, DJ Face to Face, sir. Kasi mahirapan yung nanay niya magtuturo sa kanila. Kasi lalo yung dalawang anak o tatlo. Tumaas ang bilang ng mga mag-aaral sa Bicol Region na nagbalik eskwela ngayong taon. Umabot sa mahigit 1.8 million ang kabuang bilang ng mga enrollee sa reyon, kung saan mahigit 1.7 million ang mula sa public schools. Handa na rin daw ang mga napiling pilot school sa reyon para sa pagpapatupad ng limited face-to-face classes sa November 15. Isa sa mga paghahandang ginawa ng DepEd ay ang pagbabakuna sa mga guro at ilang kawani. Aabot na raw sa 65% ng mga guro at non-teaching personnel ang nabakunahan kontra COVID-19. Kapag tinanong mo yung mga learners at mga teachers, excited na silang mag-face-to-face classes. Kaya lang wag po nating i-expect na kung ano yung scenario before, ganun pa rin ang mangyayari this time. Handa ng DepEd Region 6 sa pilot implementation ng limited face-to-face classes sa 3 paaralan sa Western Visayas. Aabot sa 376 na mag-aaral sa Lacerna Integrated School sa Nabas, Aklan, Exoro Elementary School sa Bukasong, Antique, at Mayabay Elementary School sa Barbaza, Antique ang kasali sa limited face-to-face classes sa Lunes. Bakunado na rin ang mga guro at tiniyak na masusunod ang minimum health protocols para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Isang linggo bago ang pagsisimula ng pilot testing sa limited face-to-face classes sa Central Visayas, muling inikot ng DepEd official sa mga paaralan. Nagsagawa ng assessment sa kahandaan ng bawat pilot schools. Nagsagawa ng dry run sa Pilar National High School. Ibinakita ang paraan upang masunod ang social distancing at iba pang safety protocols. 45 paaralan sa Mindanao ang kabilang sa pagpapatupad ng limited face-to-face classes na magsisimula sa Lunes. Ang San Francisco Diocese Elementary School sa El Salvador City, Misamis Oriental handa na sa pagpapatupad ng limited face-to-face classes. Nakaayos na mga classroom mula kinder hanggang grade 3. May hand washing area, digital thermometer at mga plastic barrier sa lamesa. By schedule ang pagpasok ng mga mag-aaral. Russell Simorio para sa GMA Regional TV.